Tulog ka ano. Mag-solo na lang dikit na. Galin mo rito. Hindi ka rito. Kaya sama ka dyan, picture tayo. Kunwari mag-jowa kayo niyo. Okay, buka ka sa mga gamit na namin Dito, ba't tayo para tayo mag-away? 1, 2, 3, smile. Kasi ito, Jenkins. One more. Ididikit nga lang. Ito naman. Smile. Ito pa. Last one. Happy Easter! Dalag. Buiset, ilang beses na ako nagugulat. Ay, natanda na siya. Kaya ayoko umakatayo. Kain na kayo. Okay lang yan lang, ha? Protein din yan. Sila ni. Ha? Kaya tumawid? Nanagaganon pala siya. Yes. Ang galing talaga. Galing naman yan, me. Halika na, kain na. Lalaway daw siya. Hindi ka na. Ay, bacon. Breakfast in Ilog. Andiyan, Tingnan na picture, me. nakapandesal kayo? Eto. Ikaw daw Parang gising dito dun, kayo, te. parang hindi yung ito Ikaw gising Oo, ka. Nay. Natulog na naman. Hindi, wala daw siyang tulog eh. Oo. Parang hindi yung Ay, sarado. Wala akong plano kumain ng kanin, pero parang ang sarap ng ulo. Kaya na tayo. May bago, ayun, ginamos. Minamos tawag dyan. Hindi nakatulog siya, ano? At tulog dito, Jen? Sa hilik ko daw. Wala. Okay, di siya katulog. Wawili ka na. Namawi. Wow. Halika na ba? Sundo kang kita? Tapos na paparazzi. Kailan kumain? Naririnig ko kayo. Naririnig ko sa taas. Kain na. Sabi ko nga eh. Kumakain ako, tawa na tawa sa Papay-pay na. Hindi ako kain. Bakit? Itlog lang ako duwa. Ha? Itlog na nilaga. Ay. Kasi sa excellence, ang dami kong kinakain, di ba, sa video. So, At least may isa lang. tingnan na kailangan hotdog pa sa gabi. Wangani. Ngangagali. Zero Wena Marie. Gusto mo ba? Hello! Saan? TV5 po kayo? Live telecast? Mainggit ka na lang muna Meron ngayon. tayong, ganon-ganon, no? Di ba? Bili na kayo. Ayaw niya ako tabihan ka niya sa picture. Ay, nasa likod mo ako. Natutok na yung itlog ko sa likod. Amoy haplas ako. Sa water station. Ah, dyan di bed. Ah, dyan di. Pinalang ate ko na yung egg mo, mamaya. Takaw mata ka lang. Kasi walang pure food sa ano. Wala. Gano'n nakita Me, ko oh, kagabi. ginamos, me. Hilaw ba yan? Hindi, yung ano yan, parang kagaya sa bibili. Sa Yung chubis. natin. Pero yan kasi, ganyan lang sa kanila. Yung kulay. Nilagyan ako ng itsura. Okay lang ba? Eh ikaw, may allergic ka, di ba? Oy, walang problema. Kumain lang na kumain. Pag halimbawa medyo marami na, tsaka tayo ano. Eh, pala lumalayo ka sa amin, no? Allergic ka pala. Sa Batangas daw yan eh. May Ah. Batangas kayo, no? Nagka-allergic siya. Lamok. Maram lang. Pero okay lang yun. Mawawala din. Ito ba yung mga kagat, ay yung mga allergy? Ayan o. Sa kanya din, marami. Sa'yo, marami. Ay, hindi sa kanya yan. Kagat na yung yan sa kanya. Hindi lang. Ikaw lang gagawin? Ikaw, Mok, tumakas ka talaga makaong ka sa bayot, ha? Sabi niya kasi magagabi din mo, baka Rider magkala ka sa rin. isolado siya. Iniwan mo yung nanay mo dito, papakinabangan naman. Kakain mo namin. Ikaw kailangan namin, umalis ka. Hindi yan masyado maarme. Kamukha mo pa naman si Boy Bulkit. Sikat na sikat yung Boy Bulkit mo. Pwede tumatawag sa'yo, me. Wala yan, puro ano. International, bawal niya sa butin eh. Ano ko gulay? Kaya nagsahin na ako, $50. Ay, sorry. Yan ang Reward. Ayan guys, ang ating almusal na gulay, hotdog, pandesal, Sige, ayun lang kayo. Di ba nag-lipstick ka para kumain?
Tayo naman! Hala ko pupunta na tayo sa ano. Ng invite. Si Arlen, pwede ka na matulog. Malunggay pandesal. Yung ganitong breakfast. Tapos ganitong view. Nung dumating ako, ang isa. Oh? After 3 days, 250 na. Nagtaas na sila. Ewan ko dito magkano. Dito libre lang to. Mag-expire kasi natin na dito. Consignment. Paparami. Tayo pa to ha. Ang harap naman ito. Ha? Si Ansing yata. Yung sa akin nga, paglagay ko, pag kinagabihan, ginano ng pusa, basag lahat. Kaya ka tayo dito? 50 pa. Ay baka yan. 50 pa man namang isang kilo. So 2 kilo, bininamos namin. Tapos ay basag. A few moments later. SpongeBob. Tapos dito dito. Ang ganda dito no. Yung sila lahat, tingnan mo yung mga nakabiyan. Basta. Dito tayo matulog. Wow. Sarap tulog nila. Kung mainit lang dito, sige. Nung tumambay kami kagabi dito ni Ate Heart. Wala lamok. Tambay ba kayo? Doon. Pagod yung lamok sa Semana Santa, ang dami ng kinagat. Kaya pala. Busog na busog. Hirap na sila lumipad. Umorder na ako ng citronella, pare-palit sa paligo. Tanim-tanim. Kay pa. Mahal to. Oo, alam ba? Steel. Yan yung mga ginagamit kong decor Sa decor sa mga kasal-kasal. Ang dami ko naman. Mahal talaga yun eh. Akala ng ate ko, Magiging yung puno mga yan eh. nakaikot, fake. Sabi ko, hindi, totoo yung hawakan mo. Ayan yung mga nasa parang. Yung gumagapang na yan. Hinihipo ko. Alam mo fake? Diyan nga nasisira yung skin. Wow. Gusto ko nga yung mga ugat, ginagano ko lagi tuwing dadaan ako. Reklamong customer kasi tumatama sa mata. Sinugupitan ko naman. Sinugupitan ko rin siya above the head. Masaya nga yun eh. Yung 5 yan. Yung isa naman ano yan siya, Rimal Planet. Ang Geographic Channel, wala na. Gusto ko lang yung memory mo yung kumakain. Ay, na video na si Ma'am yan. Hanggat nagpapaypay si Brenda. Yan. Para ako si Cleopatra. Ang tugtog nito. Ano? Kay tagal mo na nawala. Bumalik ka pa. Ay, dapat palang lagi tayo may catering dito, no? Oo, tama. Sabi nga, ma'am, gusto niyo mag-order? Ganyan lang, yan lang lagi. Pang atsilog, churrilog, tabugilog, ano. Morning breakfast. Tapos, dapat paramihan kami ng customer. Akin to ha, doon si Whitney. Oy, akin to customer. Da? Breakfast sa payag. Mag-aaral ako ng massage. Tapos magmamassage kami, manicure, pedicure. Putak, tapos mabibraid na rin kami ng buhok. Kurakay lang. Tapos bibili din kami ng ano, yung pag may mga problema, magbibili kami ng relaxing kami dyan. Abangan na lang doon sa inyo. Pagbaha, naku, hanggang dito yan, oh. Ah, naku, oo, di ba, no? Ito yung pinaka-level niya. May mga upuan namin dito, nakasimento yan dyan, pagbaha. Ah, buti ba kayo? Grabe, naanod talaga. As in. Yung unang-unang ginawa niyang ganito, Ay, nga, no? Dito nakalagay yun, may naliligo kami dito dati. Yan, yung, may mga semento pa dyan. Inaanod siya. yung unang-una. Kasi ang tubig hanggang dito. Eh. Pero nawala na yung mga bato-bato eh. Yung malalaki. Pagkano lang nito, kakaganon lang ng mayor namin. Yung nawala. Pag ano ulan dito, kala mo talaga dagat to. As in, water lahat yan. Tapos gumaganon ganun. Nakita ko yung nakakatakot. Mm-mm. Ang lakas. Nagpandisya na tayo. Apple tihada. Kayo lang. Apple tihada. Natuwa ako sa lutuan ng Sa kasal mo. Ang plano kumain. Ayaw mo na? Hindi ka ayaw daw. Binakalot mo. Wapakain mo talaga siya, no? Hotdog ba? Ginamos mo lang?
Ang galing sa bibi. Ano itong ginamos na to? Isda. Isda maliliit. Bires. Hindi. Di pa to din siya. Dilis malaki na. Parang dulong yan siya eh. Oo. Nay. Nagsa. Ang nagmay. Ang sarap. Ngayon nakakain. May nagbenta na naman kami, may dynamos pa kami. Bawal ka iyan. Inuhuli yung mga nagbenta ng ganyan. Ako yung maliliit pa isda. Iyan kasi yung pinaka-the best kasi. Sa atin, di ba yung hipon, yung bokokoy, yan sa kanila ganito. Maranay ang tawag. Malilit na At hipon. ala, wait, itong isda di ay katulad yung totoo. Ano, Meron kami binuro na isda, inasinan lang siya na after 3 days. Pwede siya iprito. Pinabal. Tinabal siya, Pinabal. tinabal. Ay, ang sarap. Parang tinapa sa inyo pero sa amin, hindi siya smoky. Inasinan lang. Yun yung mas masarap sa tuyo. Kagaya nga naman sa Tagaluan. Tinabal, wala pa kami. Parang nakaka... Sabi pare sa kuan, saging nila. Oo. Nagsaging din sila di ay. Nanay, nila ang saging. Dadon to sa ito? Kasi yun yung luncheon niya. Ah, Parang sa falls? nagpapag- Pwede gapon, pero ito nato. Hindi, baluto natin yung saging, me. Oo. Galing sa pool. Gusto ko isaw-saw sa ano. Kinakain. Dinamos? Yung saging, bumlet ako doon. Diyan namin sinasaw siya. Yan nga. Dito may usas yung dinamos. Pero pati kami naman din sila nung niluto na maraming kamatis. Yung, Ay, yung gigisahin? Oo, Ayun, yung may sili? Isa ko. Ay, di man kasili si Rami. Ay, kumakain ako na. Huwag mo magsindi man siya ng ano. Kaya kun me, ano ang gisahin? Parang yung ano, maliliit. Tinigilan ko lang yung ano, sili. Inisinura ako. Ako dyan ako na ospital lang. Naghalo-halo na lahat ng Mabawal ka pala sa ano ma, sa inuunan. Bakit? Yun yung gusto sabihin sa'yo kagabi. sa Yuri. O kasi may manas ka. Ay, ganun ba? Wala na. Ay hindi, yung manas naman niya dahil Dito sa wala kung kami biyahe na tayo walang sa ilawan. Ang drive ko minayay ko yung sabi ko. Hindi sa biyahe to. Di dami ko kinain. Makakawag siya makasamot ba? Tagalog makasamot lang. Lalala. Pero kailangan kasi yung manas naman niya dahil sa 16 hours na biyahe ba yung walang galawan. Na-stuck yung ano. Paano na kami naman? Walang manas ah. Hindi na mag... Hindi ko may palakad-lakad sa aeroplano? Eh, ang dami yung pila, retiree. Oras-oras, nasa banyo. Ay, sabi ko, pigil na pigil yung isa mong kakayuti. Ayoko nito. Hindi. Nahawa pa. Pero Yakult talaga, nagpapaano sa akin. Dahil nagmamadala ka Saan ng ka? Nipot with probiotics. Bawal sa amin yan kasi. Puro bayot na kami dito. Probiotic. Ano ko puro probiotic. Puro bayot na lang. Probiotic, probiotic. May layo aso. Ay, magnakaw yung iba. Hold upper yung lahi nila. Iba yung mukha Apo ni niya. Chuchay yan. O siya, pinakamalaki apo ni Chuchay. Gusto ko yung Ha? pare-pare Ang anak ni Chuchay si Princess. Sis nanganak si Princess yan. Tulog ka na? Yung tatay nila, yung lolo din nila. Sige na. Spike. Buti hindi mo abnormal. Kaya nga, kasi mga ano. Hindi, yung mukha niya may layo parang siya. Kasi ang lolo niya, Japanese Spitz. Yun. Me, matutulog na daw siya. Good night, Baby Len. Good Ang saka night! yung Japanese sa good night. Ano, Hindi niya Yes, alam. Yasin nasa minasay. minasay. Mangisay-ngisay. Ganito dapat magpapaan ka ng breakfast. Kaya. Oo. Kaya. Good night, ma! Meron sila dyan, pero ang lagi ko sila, ano lang yan? Soon! Corn beef. Susugurin ka na namin dyan ni Papa Ken. Soon, susugurin ka namin dyan. Doon sa ano, Martin, sa hapon din. Bakit ano ba to? Kaya lang, busy ka nga. Busy nga to, oh. Gusto ko Trabaho kasi ilaw niya. natin. Siya yata tagapagmana ng kumpanya eh. Sabi mo, Good night! Kasi me, at kete, ingatang. Bye, love you. Kain na kayo niyo. Ikunan ko yung ano ko mga kapatid ko. Nahiya sila. Sus! Dalawa na sila? Tayo. Kasi Sa may mera. tikol pa. Umuwi na tumawag na mag-isa. Galit kasi Neil. Umuwi na mag-isa. May kasamang babae, no? Wala na, hinayaan nyo eh. Naingayang kila Neil, kaya umuwi na. Ha? Miyat na, ayaw umuwi. Diba? Ayun nyo muna, dyan pa naman yung mga kapatid mo. Hindi kasi yung Sila isa. Sila namin na. Ang butang wala ko. Ay, work ito. Ayoko na.
Sabi ko, ba't kasi may bacon, no? Nung nasa airport tayo. Bili mo ng Sabi, 800. bili natin ng May bacon damage ako. chicken. Rhea. Sa mga nanin, duha man sila kabuok. Kaya nga. Ano na ba? Sana ko lang. Bata pa kasi sila. Ganun din ako, nagdapan ako, 62 lang naman ako. Nung nag-40 ako, ang hirap ko nung mag-post ng tingin. Ayaw natin Kung bang kami, mo. wala ko, 30 pa. Ayaw natin bang mo. Hindi ko nasa 73. Umayan. Hindi ko maanak ko sa kakapikil ball. Pero 77 talaga ako, 77. Gusto mo na 70. Mga 72, 73. Ang Japan ako dati, sus, ginuok ko. 62 lang ako. Bayad sabi ko. Kaya, niluto ni saging, baunin natin. Hindi pa maabot. Ang oras mo ito eh? 4 a.m. bukas. Lo, Pwede na mga 9:30. Pero saktuhan kasi na lunch kasi pagpunta tayo kaya na yung saging, ibusog mo kayo dito eh. Pero pwede naman na pumunta isunod lang yung saging. Yung mga pamangkin ko, isunod lang nila yan. Ano J4 kay gising naman yung aking baby girl, kauwi lang. Siya mag-asikaso, ka kasi babawakan kita ng sweldo. Nakabaluktot lang doon. Isang araw nga, nasa lamesa, tulog ganun, laway-laway, ginuok ko. Yung lasing yun. Maglasing yan siya, tulogin siya kahit anma, yung mga cellphone yung saan. Nawi. Yung isa, ayaw iwanan si Ache, buntis. Si Kali, yung colorful. Yun yung hindi nakapon kasi. Oo, nawala kasi akala ko nakapon siya. Wala na akong fallopian tube. Hindi, tapos na ako. Tapos na yan. Ay, ginawa ko. Hindi ano, okay, vegetarian na din yan sila. Okay. Daman. Siya naman bacon pa binigay mo, sister. Bawal ba? Hindi naman. Siya lang. Okay lang yan. Mamaya Inom ano, din yan ng masanay. Yakult. Talaga. Mapaniwalain talaga ako. Nakita ganyan sa Amerika, no? Ang ganda ng mata. Mga pakalat-kalat. Ganda ng mata niya, blue. No. Ay, nagselo siya. Yan si Jerson. Yan yun. Sweet na sweet yan. Ay, ayaw. Di siya Amerikana. Eh kasi nilagay mo sa buhangin eh. Hindi. Ano nga yun? May flavor eh. Yung aso ko kasi, ito yung kakain ako ganyan. Ay, Apukin mo Sa yun. subo sa kanya. magkakasin sila, bangin na gagawin. Ano ko malulusong tayo? Yan yung bahay namin, no? Yung blue. Yan. Yung blue, yung blue na bahay. Yan yung mismong bahay namin. Parang 100 square meters yata iyan. Bininta namin yan noong 2010. Bago ako nag-Japan. Kasi hindi. Di ba yung blue na yan? Mismo bahay namin yan mismo. Kanina, hindi ko maligo. Dini, tas yung itong lupa na to hanggang dyan, yan siya kasi hindi pa na ano. Tapos dyan yung naliligo ako dati. Tapos naliligo kami ng mga kaibigan ko, mga malita kami. One day, gagawin kong resort yan. Ito, dyan ako, tapos titignan ko sa sabi ko, gagawin kong resort yan, maging ano ko yan, paraiso ko yan, ganyan, ganyan, one day. Wala nang ba, tapos natupad lahat talaga. Pero talaga, nasa palad mo. Parang nagna-manifest ka nun. Yan, still na dyan ako Dahil lumaki. pag ikaw ano, sa MMK. Di, ganito, kaya yung eksena ganito, pero sa Taytay yun, ay Tanay, Rizal. alay. Mahal pag dito sa mga. Dito talaga ako lumaki sa ilog na to. Ganda ko. Ang ganda kong dream na siya. Parang parehan no? Wala pa yung mga resort na. Ang bahay dito at doon laro. Ito na. Wala pang laga at saka esponji. Wala yan dyan. Ano lang yan, 2017, 18. Kaya nag... Ay! Gumare! Gumare! Gwen. Gumare natin si Sposa. Nako. Siya lang may nag-iisang chikinini. Nag-breastfeed kasi siya, hindi niya banggit sa'yo. Ang ina ko sino pa yung PWD pa yung naglalaki kagabi. Ang bilis gumapang. Saan ka ba nagpunta? Ha? Sinabi mo ng kagabi nga. Manalasing lang ako ngayon, tatakas ako. Tulog kami ni Althea. Ulol, nasin ko yung picture. Yung natitirang pera sa wallet ko, 400 na ano, kapalit niya ako. 1,000 binigay niya sa akin yung buo kasi mauubos talaga yun. Ay, Magiging- walang pandesa. Ayaw niya susi yan. Americana ka? Ano siya? Ha? Wala na. Oh. Pinakyaw niya talaga kagabi yun. Talaga. Oh. Ay! Wala, oh. Pak! Siya pala tunay na pinagpala. Pinapakita.
Diba? Nasa likod talaga, Kaya oh. nga, pinagyayabang. Grabe. Tulog na ako, kaginising niya pa ako. para Bakit? Bakit sa likod, Jenny? Sa likod talaga? Ano ba? Nakasampa sa akin. Nakaangkas kasi sa likod. Yun. Abalamal driver ka ba? Hala, nahiya si Mark. Kayo ba? Wah, nakarating na yata yun. Oo naman yung bata. Na-trauma. At, kwaong ka niya? Ayaw mo naman Hindi, ng pandesal eh. Na-miss daw siya sa imong papa daw? Na-miss siya? Si Dio ba papa niya? Si Dio papa niya? Libertad. Dito? Ano nga Libertad? Di ba na Libertad si Diri? Lahan ba sa... Ken, lalo ko Bukol Mitaw. lulubog tayo. Dito Bis mo di. tayo mo eh. Ha? Bis mo tayo, ganyan na suot mo? Yan bang lublog mo? Ayun siya yung... Basang-basa yung ano ko. Hindi, dali mo na lang. Yun ang baunin mo. Yun ang suotin mo. Isarap ko. Doon. Ano ang gagawin natin sa Sagpulon? Di ba maligo din naman eh? Suotin mo na yun. Ayaw raw niya kasi iniian ka. Nakadiri daw. Ayaw naman namin pagpairam ng damit sa'yo. Ang kinis mo, baka may mga tabugi kami. Kinis. Kaya pala sabi mo, tipsy ka lang. Sabi niya Lasing talaga, kagabi. hindi lang to. Naakit sa magkagalit mong Jeje. Magkagalit yung Jeje. Iwalay. Dahil huwag kang ganyan-ganyan din ako. Ganyan din. Gusto